May bisita akong pogi, oh. Kupogi na ng batang ito, oh. Taas po kilay, oy. Oh. Guwapo. Parang si Chris nun. Ano superhero ka? Yung nagka-climb na lizard. O, ano pangalan na nagka-claim na lizard? Si Gecko. Si Gecko. Yung alaga ko naman, dog, birds. Oh, sana yung bird mo. Di ba namatay si Pogi? Opo, may bago na. May bago ka na namang pet? Opo. Ano pangalan? Si Gecko at si Owlet. Shaolin? Si Owlet. Owlet? Blackbird. Dalawa yun ka siya. Kasi yun yung isa. Ba't namatay si si Pogi pala? Naiwan ko yung nasa kapiti ko. Tapos namatay. Ba't namatay nga? Kasi natulog kami sa Cavite. Tapos namatay. Namatay. O, sino nasa t-shirt mo? Anong pangalan yan? Tente! O, sige na, akit na tayo. Ang daldal. Doon na kayo kumain sa taas. Sige na. Balatan kita. Ayan, hello guys. So, happy Saturday. Ang daming, ano ngayon, Papaship International. Baka sa Monday na to pick upin kasi ano ngayon. Saturday, tapos holiday pa. Ayun, Happy Independence Day guys. June 12. So, ilang araw na lang birthday mo ni Nene? 16. Order daw siya sa Shopee. Nagkanan dun, tsaka sabaw. Nag-ayos kami dito sa shop eh. Nilipat ko dito yung, yung counter. Nandiyan na yung mga damit ni Hindi yan. Pagod ka boy. Favorite ito guys, nabibili ko sana. Pasay food trip. Chicken skin, chichar, nachos. Super yummers. Okay tayo. Hey, simula na naman talaga kayo. Kahit kailan. Okay tayo guys, black coffee. Nakukulita ka na naman no? Sarap pala yung black coffee na malamig. Sa Korean novela lang natin nakikita ito, diba? Pero sarap pala talaga siya. Kasi usually pag black coffee mainit. Yummers pala talaga siya. Lalo na yung brewed. Ayan. Hindi ko lang alam sa instant guys. Brewed pa lang natatry ko. Hindi sa pag-iinarte pero may pang brewed kasi tayo. May coffee. Dito na ante. Ako na magsalin. Pero dapat lagyan ng partition. Anong partition? Plastic din ito yan. Sige. Ito. Okay. Ayan, bumili kasi ako ng sa Pasay food trip ako guys, nakakabili ng mga ganitong mga pagkain, yung mga Jollibee, mga ito to Shanghai ng ay naku talaga. Ay, baliw ka talaga ng aso ka. Shanghai ng Chowking. Ayan. So, buti na lang merong Pasay food trip page dito sa sa mga taga Pasay City. So, doon kami nakakabili ng mga ulam, madali ang ulam, ganun. Ayan. So, ito is 195. Dalawang pack na, buy one take one. Siguro ito yung mga pull out sa sa commissary. Ganyan. Kasi nung nasa Jollibee ako, parang meron ding binibenta sa amin noon, yung mga siguro maaabutan na ng expiry. Yan. Pero consumable pa naman. Hindi naman to pwede sa dito pwede sa Maarte. Yan. Hindi pa naman siya expired. Yan. Ganito kasi yung ng Jollibee or Chowking, di ba? Ganyan yung pagkakayari ng kanilang Shanghai. So, pinatry ko na kay auntie. And isasalin ko lang tong iba para ma-frozen. Kailangan frozen to Although may Shanghai naman si Nene. Kaso paninda niya yun na pag biglang may umorder sa kanya. Pero papagawa din ako sa kanya para may stock kami dito ng pagkain. Bukas chicken nuggets naman yung ko. McDo. Ng chicken nuggets yung in-order ko. Pati mga Bear Brand, yung mga ganun. May nabibilan, may nabibilan ako nun. Kilo-kilo. Yan, salin ko lang lahat. Ayan, try natin guys kung masarap nga siya.
Mainit. Ano din? Yung malunggay. Bumili siya. Oo. Yan, inaantay ko yung lulutuin ni Neneng lunch. Kaso, kakakit lang ni Neneng galing pa mamalengke. Yan, yung ulam namin sa probinsya. Binuro. Yung parang ginataang tilapia na may atswete. Tapos, bubudburan ng maraming malunggay. Pero yung original nun, auntie, diba? Sa aging? Saging, oo. Ang original nun is ang harap. Lama siya. Ang original nun, guys, is saging na saba. Yung hilaw. Kasi 'di ba bagyuhin sa bagyuhin sa Bicol. Yun, after bagyo, asahan mo ulam lahat ng ng kapitbahay Binuro, kaya ginataang saging na saba. Ayun. Pero masarap yun. Ngayon, parang, since hindi masyadong... Pag ginigulay na yung sumabi, ay, gulay ka mo yung tada ng bagyo, ah. Mamaya, pagkasan mo. Sarap nyo, kabe. The best din yun. Paano nag-post yung pinsan ko, kapatid ni Mark, yung nasa Bicol. Nag-my day noon. Aba, nag-request si Mika. Niluto ka niyan. Kasi pamatay na ulam talaga yan. Sarap nun, guys. Grabe. Antayin na lang natin yun. Kasi di pa naman ako masyadong gutom. Nag-coffee ako. Ikaw, Ante, kumain ka na ng almusal? Oo. Nag-antayin natin yung binuro. Tapos nagluto din si Ante ng ng ginisang tuna. Ay, tinikman lang niya ako ng Shanghai. Masarap. Legit. Chowking. Baka sasama sa'yo. Isama mo na, nak. Ayan, si Kolotsky. Daming ulo yun. Inutusan ko si Chris sa baba na kunin yung nakalimutan ko kasi pagbaba ko kanina para kunin yung deliver ng Shanghai. Yung almond oil sana kasi, 'di ba? Ito nag-ipon ako ng mga coffee granules pa. Pulp, apa tawag dito? Basta yung sa mga coffee, guys. Ayan inipon ko, nakarami na ako agad. Yan, tapos pang-i-scrub ko nga siya kasi every Sunday or once a week ako nagba-body scrub. So, pwede na to as is sana, pero mas maganda kasi pag may may oil para hindi masyadong hindi masyadong dry sa skin gawa ng ayun nga, lately sobrang dry ng skin ko gawa ng malamig sa sa shop, pati dito sa sa bahay kasi nag-aircon. Grabe, sobrang ang hapdi pala, guys, pag pag sobrang dry ng skin. Alam mo yung pagka nagka-crack na makati na mahapdi siya. Ganun yung skin ko ngayon. Talagang nangangati ako ng bonggang-bongga. Kaya siguro mga 3 layer ng lotion yung ina-apply ko talaga sa gabi bago matulog. Sa paa, especially sa paa kasi hindi ako makatulog talaga na hindi naglo-lotion sa paa. Tapos sa kamay. Ayun. Pero lately nga, yung sa katawan ko is, ang sobrang nagka-crack talaga siya. Mararamdaman mo talaga. Kaya, mas maganda may oil yung natin. Yung scrub natin. Bango pati nga. Excited ako. Maligo. Pati sa sa face pwede siya. Pantanggal ng mga blackheads, ganyan. Hindi na tong camera natin. Parang na ng mapalitan na siya. Pero, tsatsagain kita. Wala pang pera pambili ang bago. Meron akong scrub na ginagamit dito. Yung in-order ko to sa Pero hindi ko nilabas to. Kasi for lang to. For personal use lang talaga to, guys. In-order ko sa isang manufacturer ko. Ginawa niya ako para sa akin talaga. Ito is Himalayan Salt Scrub to. Pakita ko sa inyo. Hala, kahit dito sa CR, sunod ka ng sunod. Ayan, paubos na yung isang tab ko. Ayan. To? Infused with vitamin E oil. Tapos, siya. With, ba yung malamig? Peppermint ata. Ayan, sobrang bango din ito. Once a week kong ginagamit. Ang tagal, siguro na to? Mag-iisang taon na. Tapos yung isa ko is hindi ko pa nabubuksan.
Ayan, ito yung isa. Hilawan natin. Maalikabok na nga yung ibabaw eh. Oops, may buhok po. Ayan siya. Ganda, diba? Marami siyang oil. Bango. Kaya sarap lagi sarap lagi maligo. Pero ngayon, Sunday is yung coffee na muna gagamitin ko. Dapat kasi maglalabas ako guys last year ata ng scrub or 2 years ago ng body scrub nga kasi na-try ko yun sa mall, yung Aqua, yung scrub nila na salt scrub nila na sobrang bongga talaga, as in ang sarap-sarap sa balat, kaso sobrang mahal ya. Siguro mga 500 grams na ano ata. Hindi kasi maliit lang na tab yun. Inaabot ng 5,000. Alam mo yung nambubudol sa guys. Sa mall kapag pupunta ka, sa section ng sa may Watsons, ganyan, yung biglang may sa'yo na, ma'am, try mo yung ganyan. Nabudol ako noon na sobrang ganda talaga, napabili ako. Ha? Almond, ganito lang kaliit yung lagayan. Sige na, okay na yan muna yan. Yung mga nazid daw, itong nazid daw ng sa vacuum. Vacuum? Nandun sa Sige, tawagan ko na lang sa So, ito na muna ilalagay ko. Vitamin E. Bakit Coco Crunch pa yung kakainin mo? Oh my God. Kumain ka pa kagabi? Just scared of Talaga naman. So, ito na yung ang sarap. My gosh. Sinigang na hipon. Tapos, ito yung sinasabi ko sa inyo guys. Dinuro na tilapia. Sarap. Kain na tayo. Meron ditong ang dami naming ulam. Mayaman kami. Charot. Mayaman sa ulam. Ang dami lagi. Joke lang. Dadyan mo na auntie kasi sa lettuce masarap to. So, yun naman tayo. Hindi tayo nagra-rice. Sarap. Kuha ka na. Hatiin mo na to. Hindi, diyan mo na mamaya na. Kumain ka na ba? Bala ka. Mamaya na. Akin yung ulo. Okay. Na. Nasa may gulay na. Sige. So, Ito yung kahapon to eh. Nakasabay na in-order ko ng Oo. No! Wait. Chicken ala king. Tapon yan. Di pa ba panis to, nak? pag nilagyan ko ng hot sauce, wala na yung panis. Loko-loko talaga to eh. Pwede pa yan. Pag nilagyan ko ng hot sauce, wala na yung panis na yan. Tira ulo. Baliw. Hanggang na rin talaga. Saan talaga, di ko alam kung kanino ka nagmana ng kaano. Secret kasi. Hindi ko kakain si Ramis. Mamaya ano natin. Chicken. Pag may hot sauce. Baka naman Hindi, okay pa naman. Okay yan. Kapag ay pabalik-balik ka sa sira, sira na yun. Hindi, okay pa naman. Hot sauce lang pala. Masos lang katapat. Harap. Lasing si Kalbo eh. Nag-inom kagabi. Sarap. Asim ng Sarap Calvin. Ha? Sarap Calvin. Yan ba yung ginamit mo niya? Sabayan ko na lang si daddy mo. Ikaw ba kakain? Yan na. Hindi. Yan na. Yummy. Ganda na ng pagkakakulot niya guys. Curly talaga. Ganyan lang yung pagbagong gising. Huwag mo na kasing pinaplat mo kasi. Wala nga yung suklay ko pa. Asa na yung suklay mo? Nawawala nga eh. Lasya. Dala mo yung pagbaba mo, Chris. Kaya nga bumaba ako kahapon eh. Hindi ko na Kulot. Ang haba na nito. Pag in-straight siya, yun haba na. Kulot lang gali. Mabot mo no. Sana nga, payagan ka na, hindi
Gupit. Pwede yan. Si daddy lang kumausap. Ano yan? Aksidente? Para ano? Tawag. Kailangan mo... Pero pag hindi naman madre, Hindi, ano sila eh. Catholic school kasi sila eh. ay, kwel niya. Oo. Pagkupit niya. Pagugupitan talaga yan. Argue ko na lang. Si Papa Jesus. Gusto niya pa makipag-argue guys, no, ni Jesus daw is mahaba yung buhok. Kaloka to. Wala. Pero kung gugupit ang bagay niya sa may pis-pis talaga. Oo, ano yan eh, 2x2 ata yung ano yan eh, gupit niyan eh. So, yung ano, yan mo na pag college mo na lang, pag ano, pahaba ka. Bakit pwede ba ngayon? Di pa naman sila magpa-face, ay wala pang balita kung magpa-face to face na sila. Tapuan mo sana ang ganda ko. Uy, pangit na niya, pag sobrang haba na. Rigid nga eh. Hindi pa face-to-face eh. Tsaka wala pa kasing vaccine ng mga, ano diba, below 18, kaya malamang hindi pa face to face. Pero, pag hindi face to face, dito ka muna. Of course. So, kung tanggalin yung puting ano. Try natin patanggal kay ano. Kasi wala naman si Tito Darcy mo, wala nang gagawa. Sikap eh. Gusto niya patanggal yung cabinet dyan sana. Sa kwarto niya para lumuwag. Walang legroom. Pati hindi ako makaano ka maayos. Hindi ako makapag-workout. Yung patongan. Pwede naman siguro tanggalin ano. Oo. Para ka din mo. Prepare ko muna to guys. Itong pang scrub ko. Yan. Kuha tayo ng 2 tablespoons siguro. Maganda sana kung may ano na, may 1 liter akong oil eh. Para, alam mo yun, lalagay ko na lang ng lahat sa ano. Sa coffee scrub, ihahalo ko na. Pero anyway, ito na muna. Ito lang nakuha ni Chris eh. Yung almond, di niya nakuha. Ito pwede rin to guys, i-ano pala, ilagay sa mga lotion, ihalo. Yan, pampakinis, pampaputi. Yan. So, 2, 4, 6, 8. Gawin natin 10. Ano ba yan? Gusto nyo din ba ng vitamin E? Diyan kayo na ito. Papaputi daw sabi ni Kemi. Alis! Ay! Alis dyan, alis, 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 alis. Binuli kami nila Tito Paps. Ano talaga yun? Tapos sila hindi binubuli. Piga, piga. Adik sa ano yun. So, oil. Yan ang buhok ni Lucas na bansa. Oo nga, ganda no? Buhok ni Dora. Ganda ng buhok ng batang yun talaga. Malaki Tito po to. Excuse me. Kayong malaglag. Ayan. Pang ano na tayo. Pang scrub na tayo. Oh ha, taray. Nandito na yung mga damit guys niya, ano, ng Sisters at Heart. Ayan. Naglinis kami kahapon. Nilipat ko na yung cashier dito. Tapos naglagay lang ako doon ng ano, ng cortina para hindi kitang-kita yung kitchen namin. Yan. Bali, ang tinanggal lang namin is wala. Kasi andun pala yung isang ano, isang shelf. Tapos yung mga Korean yan na lang naman din. pang ano na lang. Pang condiments na lang. Ayan. And then we have our ano na, Angel's Breath. Naka-display na. And speaking of Angel's Breath, kaya nga, itong ginagamit ko yung mga tester. Ayan. Bango, diba? Lakas maka ano, lakas maka high school. Ayan, bumaba ako kasi magla-live nga kami ni Diane itong mga damit niya. Kahit ano dito guys sa tatlong to, sobrang bango niya talaga. Brings back memory. Tapos sobrang ano, sobrang lambot talaga nung ano, nung coffee scrub with vitamin E
na yung capsule. Inano ko lang, binutas ko lang. Hinalo ko doon. Tapos ano, yung Radiance Bar na micellar, sobrang lambot sa ano, sa balat. Promise, try nyo yan. Minsan mag-share ako sa inyo ng mga ano ko, mga favorite products ko na skincare especially. Paano magpakinis ng balat, as if naman makinis ang lala mo, no? Pero, oo, makinis yan, no? Diba? Charot! Ayan, nagano lang ako ngayon, jersey lang ako, binigay ni daddy. Dapat kay Cristo hindi na kasya. So, akin na lang. Sayang. So, let's start. Ayan, meron tayong paano dito. Pa mirror. And then, meron ditong ano. Si Aling ano to eh. Si Aling Dayan to eh. Andito. Ano? Parang ko daw yan mamaya. Paggabi. Mapatakot siya. Yan. Then, ay yung mga papaship natin. Bukas. International. Yan. Game na tayo. Game! Live na tayo. Ayan. Di na siya makapag ano. Hindi na mapakali. Ay, super duper nice nito, guys. Oh. Watch kayo ng ano, ng... Ay, hindi pala. Kasi late ko palang maano to. Ma-upload. Ayan, pero naka-live kami. Ganda na ito. Super ganda. Maxi. Ganda niya, oh. Gusto ko mag-mine. Kasi ang dami ko pang dress na hindi na ano, nasusuot. Ma'am Rose, Lucy to ha. Ma'am Ka, sorry, wala dito si Gracia, nawawala. Gracia, where are you? Lumandi ako. See ha. Sipag, oh. And then, Nagla-live pa rin. ayan, Shangri-La. Ayan, meron tayong Shangri-La. Sipag. Ayan, tapos ako tinatapos ko yung mga waybills, guys. Piniprint ko. Yan, kasi bukas na yung pick-up Monday. Ayan ha, Shangri-La. Thank you Pero so for much, sure, Rico. kuha yung amoy nito kasi nga, yung sa Manila Hotel nga nakuha. Overtime tayo ngayon. Diba? Ayan ha. Overtime. And then, meron tayong whitening soap. Ito yung mga soap namin na super benta. Mabentang-mabenta. Ayan, nag-restock po tayo ng Tawas Dio Soap. Ito po is, magkano na ito ngayon? 100. 100 pesos pa din. 100 pesos pa din si Tawas Dio Soap. Ito pong Tawas Dio Soap is perfect kung kasama ni RMK Dio. Lalo na po sa mga lalaki, nakala mo may gripo sa katawan. Yung mga pawisin talaga, nakaka-help po itong soap na to para ma-lessen po yung pagpapawis. Pati amoy tanggal. Pati amoy. So, ayan. Nabisaya na naman ako. Dahil, ano to, 130 grams. Ano siya ng skin natin. And then, ito, the best and the best. Nagbabalik ang ating egg white and tomato extract plus shea butter. Ito yung nakatanggal ng, ng buso namin. Nung, pimples sa face. Super ganda nito mga sisi, lalo na kapag yung mga may acne mark, nakakaano po siya, nakaka-whiten ng face, ng mga marks natin dyan sa face, yung mga ganon. Ha, magano to, Chi? 100 pa din? 100 pesos pa din po. Pwede nyo tong hati-hatiin mga sisi, kasi alam nyo ba, ang tawag nito, kapag organic ang soap, mabilis po talaga siyang matunaw. Kasi less chemical nga, wala talagang chemical yan. So, mabilis siyang matunaw. So, para matipid nyo po ang soap na organic, pwede nyo po siyang hati-hatiin, ha? Ayan. So, 100 pesos, tomato soap. Tomato soap ang super mabenta to sa amin dati. And then, pati itong tawa soap. Super benta na ito. Tapos, meron tayong, ito actually hindi ko mabasa. Niacinamide soap yan, bago. Ito bago. Gala sticker. Unbranded kasi, pero sobrang ganda. Unbranded. Ito, super ganda na ito. Whitening. Whitening to, no? Whitening soap din to. Pati ko nakikita yung iba. Hello po, Mamapi. Hello po, system. Hi, yes po, Ma'am. Ma'am Jessica, yes po. Andito si ate. Yan, ha. Ay, si Aika. Hi, Aika. Taga-Canada yan. Ay,
Hi, Aika. Hi, Reseller yan ng Aika. City Distributor yan. Ayan, ng- si Ma'am Aika. Mga sisi na nasa Canada. Ayan, city distributor po si Ma'am Aika. PM nyo na mga sis kung gusto nyo yan, ha? Ayan, mga gustong matry si RMK, mga sisi, sa halagang ano, pag nakita nyo naman yung resulta, baka magsisi kayo ngayon nyo lang siya itatry, ha? Ayan. Ito si si Poreless. Tingnan nyo, nagpabaya, grabe yung pimple ko dito. Ay, flex ko lang pala to. Sorry, Ayan. makikisingit Ayan. ako, Oh, singit guys. siya. Ito yung niacinamide soap. Sobrang ganda nito, promise. Ito yung current na ginagamit ko. Hindi lang halata sa video kasi yung ilaw natin tsaka gabi ha. Pero the best to. As in kapag tapos papartneran nyo pa ng ng favorite lotion nyo. Ang ganda-ganda niya, talagang kumikinang yung nyo dito, yung balat nyo dito. Ang lakas magpakinis nito, guys. Itas-try ko na din. Promise fair, Let's pang try ko it. na to, pang second, yung nasa banyo of course, pang second bar ko na, and 110 pesos lang to. Ang ganda, tapos siya, yung amoy niya is berry, parang mixed berry din. Parang Yan. hindi halata sa kulay niya na may berry siya. No? Pero ang ganda niya talaga, and kung isa-search nyo yung niacinamide, talagang siya, ingredient siya para sa mga mga whitening products. Yan, flex ko to kasi sobrang ganda talaga nito. Current na ginagamit ko. Itong niacinamide. Ganda-ganda nito. Try na mga sis. Try na. Ayan. Ha? Tapos yung magpakinis. Di lang pala halata sa guys, Nag-exfoliate siya. Kaya kailangan nyo dyan mag-lotion talaga after nyong gumamit. Pero hindi siya drying kagaya ng ibang bleaching soap. Pero isa sa napansin ko talaga sa kanya, siya kasi yung sabon na naubos ko talaga ng tuloy-tuloy yung isang bar niya. Kaya napansin ko talaga sa kanya na napaka-effective niya. Tsaka sikat to sa TikTok. Hanapin nyo yung niacinamide. Sikat Mga yan sa nagtitik TikTok.